Hello po, magandang araw po sa ating lahat. So ako nga pala si Boy Tapyas, mga hindi nakakilala sa akin. At maraming salamat po sa lahat mga nag-subscribe at patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel kasi 5,000 plus na tayo, 5,000 plus subscribers na tayo. So maraming salamat po. At ngayon nga guys, malaki pa yung ilog, di pa tayo makakapangisda. So ang gagawin na lang natin is iikot muna tayo gamit yung bike natin. Tara. Bakunaan nga daw. Yan ang aso. Let's go. Palen. Daya. Welcome si... Pip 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 pip. God. Let's go. Let's go guys. Pogs. Pogi. Watch. Yan. Init.
Init. Selfie. Kel. Tubig guys, tubig. Okay guys, pupunta tayo sa sa boundary. Sa may pagitan ng Alcala sa Cabagao. Yun po. Pagitan ng dalawang munisipyo. Ang cute ng bahay. Ganda. Oops, tubig. Tubig. Okay guys, habang malaki pa yung ilog, di pa tayo makakapagpamingwit. So gala-gala muna tayo gamit tong bike natin. Hehehe.
Yun. Chill ride, bebe. Basa.
Pagod. Walang practice. Maputik, maputik. Ahon na naman guys. Okay, malapit na tayo sa boundary. You know. Hihi. Oh. Yan na po. Hey. Yung okay po, andito na tayo sa boundary. Dumanon kayo Tiili, Abagaw. Bale, Alcala na po ito. Bayan ng Alcala. Yan. So ito tayo. Pawisan. Ay, umabot ng 20 minutes guys. So okay, masarap po tumambay dito, lalo kung hapon. Yan, maraming nagbabike po dito saka nagja-jogging. Yan kasi tanghali. Yan. Yung kulay po yan dati is kulay brown. Mukhang tunay na kahoy talaga. Yan. May mga design pa dito sa gilid. Yan. Okay, yung bike natin pagod. Okay guys, pahinga lang muna tayo saglit tapos babalik na. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. 5,000 subscribers na tayo, so napakasaya kasi
patuloy niyong sinusuporta ng ating YouTube channel at Facebook page, Boy Tapias. Ingat po tayo palagi at sana magpatuloy po tayo sa buhay, ano man yung mga hinaharap natin. Kung may problema, huwag kakalimutang magdasal, magpasalamat pa rin sa Panginoon. Tapos humingi ng payo sa mga kakilala, huwag nating solohin. Enjoyin lang natin ang buhay kasi minsan lang to. So, maraming salamat po at ingat. Pati si Paul pumipiyok. Aray.